Hello! Welcome back to my channel. At ako pala si Rani Lumapas from Mandawi, Cebu. So guys, samahan nyo ko guys, meron akong bili sa online. Ito ay ang air pump portable, yung pang pahangin ng gulong para na itong air compressor. Samahan nyo ko guys kasi meron siyang problema, mahina ang kanyang output sa hangin, mahina ang kanyang buga. So buksan natin ito, tingnan natin, silipin natin kung ano ang kanyang problema. Okay guys, ito guys, so ito guys, ipakita ko ninyo muna kung gaano siya kahina. Mahina kasi ang kanyang hangin output niya dito. Ito may try, kita ko sa inyo. So okay, set up to 50 guys, bike. Okay. Ini ang kanyang output sa hangin. Ito ba niya? Ya. Tingnan. Tingnan. So buksan natin ito guys, silipin natin kung ano ang kanyang problema. Chargeable ito guys, ito ang kanyang charging cable, parang step up na ito guys. 5 volts in, tingin ko 9 to 11 volts ang output ito. Sana kita natin ang problema nito. Silipin natin. Ito ang kanyang battery chargeable. So ito ang kanyang portable na
motor. So, I'm gonna try eh. Bukan natin ulit. Ito, start natin. Power on muna. Ito, switch. Oops. Parang walang kapit. Ito, 45 to 50. Set na natin sa 210. So try natin ulit. Wala pa rin. Wala pa rin. Sa tingin ko ito ang problema niya. Meron siyang breaker, hindi makalabas ang hangin kasi meron itong ano, ito guys ang problema. Okay, gawin natin ito guys, condemn natin ito para walang hangin lumabas. Ito ang gawin natin. Yan, kailangan tayo ng cable tie. Kunin ko muna ang cable tie. So ito na, cable tie. Lagyan natin ating condemn ito para hindi ito labas dito ang hangin. Kaya pala walang hangin o meron mahina lang kasi dito meron pa rin. Kailangan natin itong i-condemn. So condemn natin to. So ang tanging paraan na makondem natin ito, yan. Ayun, try natin. Close lang natin. I'm sure ito lang ang problema. Okay, takpan muna natin.
lagay na screw. Singawin muna natin ang walang hangin. So try natin guys. Okay. Guys, lagay natin sa totin lang muna. So, ito guys, mabilis na siya nagbuga. Okay, so guys, yun lang pala ang problema niya. So, mabilis na. Guys, sandali lang, mabilis na siya magbigay ng hangin, magbuga. So yun lang ang problema niya guys. So guys, okay ito guys, nabili ko ito guys sa online, 700 pesos. So, yun lang ang problema niya guys. Itong kinondem ko. At ito guys ang kanyang charging cable. Dito natin i-choke. Saksak. Yan. Ito 5 volts in. Tingnan natin ha. Try natin ang kanyang power. Magkano ang kanyang supply. But ang itong battery charger niya guys is 12 volts yun ang kanyang battery. So ito guys, try natin. So ito ang kanyang pag puno na siya guys, ito green ang kanyang light indicator pag puno na ang battery. So reading muna natin magkano ang ilan ang volts output niya. So ito lagay lang natin sa auto guys. Pero mas maganda i-DC natin. So DC volts. DC. Ito ang kanyang ground negative at ang positive ito. So yun ang output niya guys, 9.13. So mas maganda 12 or 13 volts ang maganda, mabilis siya mag-charge. Ito mahina, itong 9.13 mahina ito. Mas mabilis kapag ang volts niya
12 to 13 volts. Ito mahina lang. Itong yung charging cable mahina ang kanyang output. So okay. Ito ang pag-charge, guys. Pag choke natin, ito ay magiging pula, maging red siya. Yan guys, nag-charge na yan. Okay na, red na ang kanyang light indicator. So maganda ito guys. Meron lang problema konti, 700 ang aking bili nito sa online. So yun lang ang problema niya guys, yung kinondem ko. So okay, hanggang sa susunod, kita kits. Thank you, bye bye.